Sige, meron pa. Bilis. Ito ko. Pipi ka magkukulam. Ha? Amin. Magnetiko. Pero nga ng kuryente amin. Gisusa. Sinag. Banahaw. Lagyan ng apoy. At kuryente. Papasukin doon sa puso ng tao ito. Amin. Sige, kalas. Ubos. Ubos. Bilisan mo. Tatanggalin mo, hindi pa. Amin. Kalas. Ubos. Malapit na mawala. Magkano binayad sa'yo? Ako mismo. Ikaw mismo nung sa kanya? Personal mong galit sa kanya? Bakit ka galit? Nangit sila pa. Ano? Nangit sila pa. Nainggit? Nainggit ka sa kanya? Ano pa? Ano daw yun? Lupa ba? Pipi yata itong ano eh. Hala! Ubos! Isunod mo yung katawan niya. Umupo ka na kayo! Ito. Sige, tanggalin mo lahat. Tanggal! Bisa mo. Ubos mo lahat yan. Tanggalin mo. Sige. Tingnan mo, nakapatong lang sa itong stick nito. Ganun ka lang nasasaktan ng kabilis-bilis dito. Sige, kalas. Sige. Babaliin niyo yung mga buto mo sa loob ng katawan. Pag hindi ka mo tinanggal yan. Sige, tanggal. Ubos. Lahat. Linisin mo lahat. Lahat. Sige, lahat. Linis. Ubos mo lahat. Sige. Galit ka sa kanya. Ayusin mo yung upo niya. Ayusin mo. Sige. Ubos mo lahat yan. Buong katawan niya. Linisin mo. Masama ulo. Lahat. Kinukulam mo siya dahil galit ka sa kanya. Sige. Ubusin mo ng ubusin. Bilisan mo na. Paano yung kulam ang ginawa mo sa kanya? Pampatay o pampahirap? Pahirap. Pang ano yun? Pampabaliw o pampawalang tulog? Anong klaseng pagpapahirap? Walang tulog. Sige. Pampasakit ng katawan. At hindi mo siya pinapatulog. Sige. Sige, kalas. Umos. Nasaan ka nitong araw nito? Nasaan ka? Itong araw nito, nasaan ka? May asawa ka na ba? Wala? Meron? Wala? Patay na? Sige, kalas. Ilan ang anak mo? Hindi ko alam. Ilan ang anak mo? Hindi ko alam. Sa pangalan ni Kristo. Amen. Ilan? Tanggalin mo lahat yan. Ubos. Ayusin mo po niya. Pag hindi mo inayos ang po niyan, pipilipitin kita naman yung isalod ng katawan niyan. Bilisan mo. Ubos lahat. Marami pa. Buong katawan. Tanggalin mo lahat yung dasal. Sir, pwede alam mo yung pangalan. Huwag na. Kasama lang loob niya. Pero yun na yung sir, ano na lang. Alam niya na yan. Away lang sa lupa. Wala yan na lang sa sinasabi niya. Kasi hindi to gagalaw si Magnetiko basta-basta. Kung saan siyang gumagalaw, ibig sabihin sinisip-sip niya, negatibo niya. Kunti na lang. Maubos na yung sakit. Hindi ka talaga, apat sila. Lahat. Ubos. Kunti ka na. Ilang kayo sa loob ng katawan yan? Ha? Hindi ko alam. Ilang kayo sa loob ng katawan? Malalaman ko rin yan. Sige, tara. Bilisan mo na. Sobrang galit mo talaga sa kanya, no? Iba yung pag-iisip. Simula ulo. Simula, kinulang ito. Lahat. Simula utak niya. Linisin. Hanggang batok. Umupo ka na maayos. Okay. Simula batok. Tapos mo sa lupa.
Dapatin mo maigi. Lahat. Subukan mong galawin ang utak niya. Iingin to, maniwala ka sa akin. Sila pala marunong. Ubos. Marunong. Wala. Hindi na tuloy kanina. Kanina, hinawakan ko lang. Naghihiyaw na siya. Wala. Wala na. Kunti na lang. Kanina naghihiyaw to. Pag may kasapi yan, pinukulang, binabara. Pag ginawakan ko sa pulso, pinitik ko yung ugat niya, automatical, meron. Pero ito, nakapitik na. Sagad na. Natanggal na yung dasal. O boss! Sige. Meron pa yan. Bisa mo. Years na yan, sir. Ha? Mga 30 years na. Sila yung apat, yung una. Tingnan rin natin na iba ng pag-isip nito. Actually na. Talagang ano na siya, parang isipan na siya. So, pilit na niya nila labanan. Marami pa yung sakit. Ayusin pa ugat nito. Awa ng ating nanay. Lahat, ubusin. Kasama yung masamang espiritu malili sa loob ng katawan ng taong ito. Linisin. Sasaktan kita sa loob ng katawan niya. Pag hindi mo tinanggal lahat yan. O boss. Nababawasan na. Wala na maditik. Siya lang mismo gumawa siya ba? Mag-iisa lang kusog ng katawan niya. Ang nag-isa lang. Wala siya sa akin na yung kanto. Nasa may babae rin ito. Malayo. Malayo ang pagitan. Siguro kasi ang haba ng dito. Meron pa rito yung bulls na babae. May edad na rin ito. Aso lalaki ito. O boss, tatanggalan kita ng kapangyarihan. Alang-alang sa pag-ibig at kapayapaan ni Heso Kristo. Naintindihan mo na? Naintindihan mo? Hinto mo yung kamay niyan. Huwag mo na itong ulitin. Naintindihan mo? Sa araw nito, ikakalasan kita ng kapangyarihan. Parurusahan kita. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, amen. Tinatawag ko si Bugmit. Amen. Hindi na nagsasaklay. Ikaw na po. Wala na, nakatanggal na yung mga lahat ng dasal. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus, Amang Nazareno, nasa iyong harapan ng iyong anak at muli kong tatawag at mananampalatay at mananalig. Naway pahiramin niyo po ako ng inyong kapangyarihan upang lipunin ang lahat ng mga samang espiritu malili sa lubang katawan ng tao ito. At naway ibalik niyo ito sa impyerno kung saan man ito nararapat. Kayo po ang magpapasya, aking Ama, kapangyarihan sa lahat. Ikawan ko sa totoo at buhay ng kapayapaan at maghari ng sa puso at isipan ng tao, katawan ng tao ito. Hinahatulan kita sa araw na ito. Pinakalasan kita ng kapangyarihan at tinatanggalan ko ng bisa ang iyong kapangyarihan. At inaalis ko rito sa taong ito. At muling ito yung magbabalik sa iyo. Ang lahat ng iyong mga sakit na nilagay rito ay hahampas sa iyo ng 10 beses pa. Mananatili ito hanggang hindi ka humingi ng kapatawaran sa aking Ama. At ganoon din sa taong ito. Mawawala ang aking bisa kung ikaw ay hihingi at papatawarin ng aking Ama. Ang aking Ama pa rin ang magpapasya nito. Sa pangalan ni Hesus Kristo. Amen. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa pangalan ni Hesus Kristo. Amen.
Anong pangalan niya? Rodrigo po. Amin. Dila. Tayo namin siya ng tubig. Huwag kang tatayo. Umupo. Nga malalim. Ano pangalan mo? Rodrigo po. Ano, ilang taon ka na? 44. May asawa ka wala? Wala. Bigi. May anak ka wala? Wala. Binata. Nabalik. Ano ang apelido mo? Ordinisa po. Rodrigo Ordinisa po. Anong trabaho mo? Driver po. Nang ano? Taxi. Taxi ka na? Driver? Opo. Hanggang ngayon? Opo. Pahinga na ako ngayon kasi ano po ako eh. Babaksin pa ako. Pikit. Pikit. Amin. Wala na. Hindi ka tulad kanina. Pikit ulit. Oo, wala na. Pikit pa. Wala. Kanina hawak lang, pumipilipit siya sa sakit mo. Kaya nandali. Umantay na lahat. Pagpilipit na. Pangalan. Rodrigo Ordinisa. Pangalan lang. Amin. Rodrigo. Middle name. Rodrigo. Apelido. Ordinisa po. Yoko. Pikit. Sa pangalan ni Cristo. Amen. Sign cross. 3 beses. Inom. Ganyan lang. Sige pa. Ganyan. Hindi ka na malalim. Pikit ulit. Kakan ulit kamay. Pikit. Time team. Concentrate. Pikit. Tama na paghinga. Pikit lang. Wala na talaga. Wala na. Sinadya ko na to ipitin yung pulso niya. Wala na. Hindi ka tulad kanina, pitik pa lang ginawa ko sa kanya.